Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng chicken with ampalaya. At ito ang ating gagamitin. Siyempre bumili ako ng manok at naghiwa ako ng kamatis. Siyempre naghiwa din ako ng kamote at ampalaya. Yan. At siyempre nag-add din po ako ng luya, sibuyas at bawang. Yan. Umpisa na po natin magtadtad. Ayan. Puro legs lang po binili ko. At yan, iniiba ko na sila ng 3. Bumili ako ng 2 kilo. Yan, ito na po ang manok na nahiwa. At syempre, hugasan natin mabuti at magpalit ng kasirola at magigisa na po tayo. Yan, lagyan ng mantika. Yan. Dami naman. Pag mainit na po, tagal minute. Hoy. Lagyan na natin ang bawang. Sunod natin ang ano muna, sibuyas, at luya. Yan, isa po natin na mabuti at ilagay po natin maya ang manok. Ayan po mga kapatid. Masa bango. In Ilocano, nagbanglo. Ayan. Lagyan natin ang manok. Halo-haluin. Alugay. At siyempre, maglagay tayo ng garlic powder. Oops! At paminta powder. Yan. Yan. Yan, lagyan ng asin. Rock salt po yung ginagamit ko. Yan, okay na po yan. At haluin na natin. Yan. Yes. Yan po natin, maluto konti ang manok bago natin ilagay ang iba pang sangkap. Yan. Yan, okay na po yan. Takpan natin. Yan. Yan, pwede na po yan. Pwede na tayong maglagay ng ibang sangkap. Lagay na natin ang kamatis. Yan, sana nasusundan nyo. Try nyo po, masarap po ito. Yan, takpan po natin. Haluin. Yan, haluin natin yan. Yan. Tapos, takpan ulit. Mga ilang minuto lang, buksan na natin ulit mamaya. Yan, buksan na natin. Whoop. Yan po. Pwede na natin ilagay ang tubig. Kunti lang. Yan. 2 basong tubig lang. Takpan mo na muna. Ayan, tagal.
Dagdagan pa talaga ng tubig. O, takpan na. Ayan. Wala. Ayan natin na, tayin po natin yung kumulo. Ayan. Buksan na natin. Up. Ayan o. Kumukulo na o. At ilagay ng kamote. Yan po yung kamote. Sweet potato. At pag naluto po yan, durugin ko pa yan. Para sa ganon, yung sabaw niya medyo maglapot-lapot. Masarap po yan sa kanin. Yan. Pwede na po natin lagay ang ampalaya. Yun, no? Pag naglagay kayo ng ampalaya, gumiti kayo para hindi mapait. Yan. Huwag nyo munang alu-haluin yan para hindi mapamait. Kailangan nakangiti lagi. Yan. Takpan muna natin konti. Yan. Buksan na, buksan. Yung, ayan o. Yan. Medyo luto na po siya. At, medyo malapot-lapot na rin yung sabaw. Medyo mas maganda kung malapot pa yung sabaw. Maya maglalapot yan. Pag medyo malamig-lamig na. Yan. Okay na po yung lasa. Yan. Sarap po. Ang bango. Sarap magkanin nito. Ayan, lambot na oh. Yan. Pwede na po yan at patayin po na natin ang kalan. Yan. Patayin mo na, patayin mo na. Patayin mo na, baka ma-overcook yung palaya. Yan. Sana po nasundan nyo po ang ating ampalaya, ay manok with ampalaya. Nasundan yung madali lang po lutuin at napakasarap po. Yan, ito na po ang ating ampalaya with chicken or chicken with ampalaya. Oh, yummy niya. At kung nagustuhan po nyo po yung video na to at palike na lang po, pa-subscribe. Salamat po. Paalam. God bless everyone. Kain na.